Hindi na nakapalagpa ang construction worker na ito matapos arestuhin ng mga otoridad dahil naaktuhan itong nagbenta ng ipinagbabawal na gamot sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer sa ikinasang drug by bus operation ng mga kapulisan ng Rosales sa Barangay Carmay East, Rosales, Pangasinan. Kinilala ang suspect na si alias Richard, 49 anyos na residente rin ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kustodiya ng suspect ang 8 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na may timbang na mahigit 38 gramo at may standard drug price na 261,340 pesos. So, kabilang to sa street level individual. Newly identified siya na pusher. Nagkandak tayo ng anti-illegal drugs operation by bus. After niyang pagbilhan yung ating pusher buyer ng isang pakete ng hinihinanang shabu. So, after ng arrest natin, na-confiscate din natin sa kanyang possession yung 7 sachet ng hinihinanang shabu. Hawak ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, sa tala ng Rosales Police Station, umabot na sa 29 na anti-illegal drug operation ang naisagawa sa bayan ng Rosales mula Enero hanggang sa kasalukuyan ngayong taon, kung saan 34 na drug suspect ang naaresto. Nasa mahigit 400 gramo naman ng ipinagbabawal na gamot ang nakumpiska na may kabuuang halaga na 2,752,204 pesos. Ang Rosales Municipal Police Station po ay tuloy-tuloy sa pagkakandak ng ating mga anti-illegal drug operation and other operations para mapanatili yung katahimikan dito sa ating area. Kung may mga insidente regarding illegal drugs or other incident ay wag po tayong mag-atubili na i-report sa ating himpilan para ma-aksyonan po natin agad. And lastly, advice po sa ating mga kababayan, especially sa ating mga kabataan na ang illegal na droga ay walang maidudulot na maganda sa ating buhay. Lester Narag, Balitang Solid North.